Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, gagawa tayo ng burong isda. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng isda na tilapia. Tinanggalan ko ito ng tinik at ulo at saka hiniwa ko ng maliliit. Asin at kanin. Karaniwan, ang ginagamit talaga na isda dito ay yung maliliit lang. Pero since wala akong mahanap dito, kaya ang ginawa ko, yung malaking tilapia na lang ang ginamit ko. Pero tinanggal ko yung kanyang ulo at mga tinik. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na at click mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video uploads. Pag natanggal na natin ang ulo at tinik nito, ay hiwain lang natin ito ng maliliit. Ang next naman nating step ay pagsasamahin natin ang kanin at ang ating asin. Make sure na ang kanin na gagamitin natin ay yung malamig na. Pagaluin lang nating mabuti ang asin at ang kanin at siguraduhin natin na hindi ito madadapuan ng langaw. Sa pag-i-stack ng ating buro, make sure na ang container na gagamitin natin ay malinis at tuyo. Alternate lang ang paglalagay ng rice salt mixture at isda sa ating container hanggang sa mapuno ito. Takpan lang natin itong mabuti at itatabi ng 5 to 7 days hanggang sa maburo na ito. After 7 days ay pwede na nating igisa ang ating buro. Kailangan natin dito ng oil, kamatis, luya, bawang at sibuyas. Perfect itong sausawan sa aking mga napitas na gulay. Magpapainit tayo ng pot at ilalagay natin ang oil dito. Igigisa natin ang luya, bawang at sibuyas hanggang sa maging brown ang mga ito. Pag nag-brown na ang mga spices natin, ay isama na natin ang kamatis. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto ng bahagya. Isunod na rin nating ilagay ang ating binurong isda. Ihalo lang natin ito at lutuin sa mahinang apoy ng 5 minutes. Para mas lalong sumarap ang ating buro, pwede tayong maglagay ng siling labuyo dito. Ilalaga ko lang din ang mga gulay na nakuha ko lang sa aming bakuran. Ready to serve na po ang ating homemade burong isda.